What's 1995? What's 1995? Mr. Adam sikat kundi masayaw ang labing ang pasyon mga kalagasan ng panahon mula sa dugdaan iyaan ang silid kita ay kasama daan bisita malay ang mga gusto ay nakuhayan na galang silid kita ay nasanaw daan bisita maupay ang mga gusto ay nagkakagupan at ay nagsayaw na isisikati at nagsasaloy ni pinagapelin lapin ang kabisi-bisi ang nagparang ang namunan inanarahabot niya na kapitana nagipausan mga bisita at alamuhan kinalanan at tunang halang kita napurot at panis yang pusana at bitis kabuhaan kalatiruga upay-upaya kapustura at tunang halang kita napurot at panis yang pusana at bitis kabuhaan kalatiruga upay-upaya kapustura. Malawan liwat sayaw ng lubi-lubi ang inunong salampati masayaw na sabang libi magpurat sa mga naperti ang nagpanan at namunan pindahan na di kapitanan naghipausal mga bisita at kanamuhan kinalalan at tunang kita napurot at panis yang pusana at bitis maunta at kalatiruga upay-upaya kamustura at tunang kita napurot at panis yang pusana at bitis maunta at kalatiruga upay-upaya kamustura.
Mr. Lucio Rinel Motigla.